Hello mga beshi, mga bay, mga Oragon. Ngayong hapon, magagawa po kami ng homemade pancake ng aking partner dito sa aming kwarto. Subaybayan nyo po ang aming paggagawa ng pancake kasi marami talagang talentong partner ko dito. Marami siyang alam. Chef o driver, sweet lover, mekaniko, tapos sirani ko. So, tingnan natin. Subaybayan natin ang aming pancake recipe. Yun? Recipe ba tawag doon? Sige. So, papakita namin sa inyo ang aming paggagawa ng pancake. Ito na po. Ayan siya. Ayan yung aming mga ingredients. May itlog, mayroong flour, mayroong asukal, mayroong baking baking powder. Mayroon ding chai. Hindi pala kasama yung chai. Ayan po, tinakal na isang basong flour. Isang baso pa lang yung nauna. Tinakal niya ng tinakal. Pwede na yan. So dalawang takal po ng flour. Dito lang kami sa kwarto namin. Ang gagawa ng merienda. Tapos, pwede tayo ng mga sunod na ilalagay ay sugar. White sugar. Ayan. Sa Ayan. Dalawang spoon. Tatlong spoon ng sugar. Apat. 4 spoon of sugar. White sugar. Tapos, haluin. And then, mix it well. Haluin ng sugar at harina. Or the flour. This is the flour. Baliktad lang. Baliktad lang pagkabukas ng flour. Pwede tayo ng baking powder. Ayan. Maglalagay siya ng baking powder. So, this is the baking powder. Dalawang kutsara. 2 spoon of baking powder para medyo umalsa yung ating pancake. Ayan. Haluin ulit. And then, halo-halo. Mix. Ayan po si Chef Mario. Yung! Parang lalaban sa boxing Ayan. Meron pang, ayan may matching chai. With lemon. Chai with lemon. Pamunta sa corona. Ayun. Pamunta daw sa carbonara. Ayan. Halo. Haluan ng konti. Soy lang. Soy sadik. Tapos, lagyan natin ng butas. Ayan. Ginaganyan-ganyan pa pala yan. Parang lalagyan ng parang naghalo ng simento lang. Yun. Ganyan lang yan. Kuha tayo ng tubig. So next, kukuha ko siya ng tubig para ilagay. Ayun na, ang aming tubig. Yan. Ready na yan. Yan. Galing pa yan sa atin. Ayan pa yun. Yung tubig po, yung lagay ng tubig, yung arinola namin sa gabi. Joke lang. Ayan na. Ayan. Sige, lagay na ang tubig bago hahaluin ulit. Ayan po. Ganyan lang po siya gumawa ng pancake. Sunod niyan, mamasahin na. Halo-halo. Medyo kulang pa ng tubig. Depende na yan po sa ng paglalagay ng tubig. Pag medyo kulang, dagdag. Para sa simento yan, didikit yan. Ayan. Ito lang yung ingredients Marami na tayo. Baking powder. And then nido ang lagayan, pero asukal lang nasa loob. White sugar. And then flour, baliktad. Yan lang po. And then mayroong itlog. Marami yata yan Marami no? Babaunin natin yan bukas. Ano pang gagawin? So, ayan. Habang naghahalo-halo muna siya. Mamaya ulit paglalagay ng itlog. So, ayan. Namasa ng maigi. Ginalingan ni Chef Mario. Ayan ang kanyang itlog. Yung yung kanyang itlog binasag. Lagay ang itlog. Ayan. 1. Dalawang itlog lang. Ayan. So, 2 pieces of egg. Halo ulit. And then mixing. Galing. Ganyan lang pala yan. Chef talaga, maraming talent. Ganyan lang po ang paggawa ng pancake. Mamaya ipapakita namin ang pagluluto. Actually wala kaming hot plate, sa kawali na lang nilulutuin. Wala kaming hot plate para lutuan. Mayroon kami doon na kawali na non-sticky na gas-gas na nga. Doon na lang lulutuin siguro. Pwede na. Dagdag asukal kasi medyo matabang. Ayan, dagdag ng konti. Ayan. Yun, no? Yummy yan, mamaya.
Tapos, lagyan natin ng para lalong lumasay. Ano ilalagay niya mamaya? Asin. Vanilla? No, asin. Oh, may ano pala yan? Medyo maalat-alat at ayan. Tansyahin lang ko ang konting asin. Lagay ng asin para medyo ano yung lasa. Ayan. Hindi masyadong matamis. Medyo may malalasa ng konting maalat. So ayan muna. Mamaya ulit. Yan. Pag magluluto na. Ayan, ganda na. Ang lapot na. So, tatak. So, ayan na po ang aming lutuan. Ayan o. Konti lang mantika. Ayan na siya. Ayun, may paganyan-ganyan pa pala yan. Ikalat lang yung mantika, konti. Bago ilalagay na yung mix na ano, mga ingredients para sa pancake. Ayan na, ang first move. Iyo. Ganyan lang po, ganyan lang. Kasi wala kaming ano, hot plate para lutuan ng pancake. Yan ang first step. Medyo ano pa yung ano, tabingi. Hindi siya pabilog. Bubbles na yan, butas-butas. Ibig sabihin, luto na yung ilalim niya. Ayun. Mamaya Pag nag-bubbles na daw, luto na. Ang ilalim, pwede nang baliktarin. Hindi na balik tayo mamaya. Ayun na nga. Babaliktarin na ang unang homemade pancake. Ayan. Medyo maliit lang yung pagka... ano lang. Parang itlog lang ah. Parang ito lang. Luto na ba? Ito na yan. Ayun. First move. Ayan na, ang unang pancake. Next. Paisa-isa lang kasi maliit ang lutuan eh. Yo. Bumilog na yata ah. Ayan. So ayan lang po ang pancake. Made in. Homemade pancake ni Buddy Mario. Ayan. Pag nag-bubbles-bubbles na daw yung ibabaw, Yan. luto na yung ilalim. Tapos babalik na rin na mamaya. So ganyan lang po ang pagluluto ng homemade pancake pang merienda. Para may merienda kami mamaya. Tingnan mo na yan. Ganyan po. So mamaya titingnan natin ang finished product pag naluto ng lahat. So ito lang po ang processing ng homemade pancake. So titikman ko nga kung okay ba. So ayan. Tirahin ko na to. Tirahin mo na yan. Uy, Anong lasa? ito po. Kinuha na ni Uragon ang pancake. Titikman na kung talagang malinamnam. Oh, sarap ah. Lambot. Nami. Lami yun. Okay kayo. Okay kayo. Lami kayo. Second batch. Oh, luto na yung padalawa. Ayan na yung padalawa. Natira ko na yung isa, masarap. Sakto. Ayan ang patatlo. Ayan. Malupit si Chef. Si Chef Mario. Ayan po ang aming chef dito. Chef na. Mekaniko pa. Driver pa. Ayan. Sasampulan din ni Chef. Namit gitya. So ayan po. Mamaya na lang ulit pag luto ng lahat. Kami ay magme-merienda. Sabay hapunan na rin. Ayan. So mamaya. Ayan na po ang homemade pancake. Tapos na. Yan ang finished product namin. Ayan na. Yun. Ayan o. Wow. Yan po ang homemade pancake ni partner Mario. Ayan si Chef. Ngayon kakain na kami. Meron kaming pancake. At ako'y kakain ng Tangkok. kubos. Meron kaming ulam. Wow. Ito po ang Bengali style na beef. Ano bang tawag daw? Basta beef yan. Parang kalderita. Hindi, ano yan eh. Big masala. Beef masala. Yun, tama. Beef masala po yan. Masala yan. Ayan o, bye. Kubos tayo. Oo. Tingnan natin yung beef Yun. masala mo. Kakain kami muna. Kakain kami muna. Mga beshi, mga bay, mga uragon. So ayun, mga beshi, mga bay. Kakain muna kami. Ito ang aming hapunan. Kubos. Itong pancake. Panghimagas pancake. Kakain muna kami. Ito yung manubila sa loob ng parko. Kasi sa akin malaki
Manibila daw yan, manibila. Hatiin na para plapla. Ito na yung aming pinakang rice. Kubos. Ayan o. Pwede rin pang pamaypay kasi mainit. Ayan. Tirahin na natin yan. Woo! Lamig! Ayan o. Beef masala. Bengali style. Ayan po. Ito ang aming ulam sa kubos. Kubos with beef masala. Masala, tarabakala. Ayan. At may bilog sa gitna. Ano na? Hindi ka center yung... Dapat yung cleavage mo Uy! Nagpa-cleavage oh. Gusto mong kalubat eh. Pagkilis ako lang to eh. Paiga, ayan. Kain tayo. May gulay pa. Alokbate. Bigay sa dugo. Wala kang biling bigas, kaya ito na lang. Iwas sa sugar and blood. Kasi Ayan. in Saudi. Kakain muna kami. So, tapusin na namin ang video ito. Kakain muna kami. Tuloy namin ang aming pagkain. So, kung kayo po ay bago pa sa aking channel, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Bicol Express the Oragon, and hit the notification bell para updated kayo sa aking video mga ina-upload. So, ito lang po ang aming ganap. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye!